In this video, the House of Gamaliel will be tackling about precautionary and safety measures before and after an occurrence of hydrometeorological hazard. At ang mga dapat gawin sa before and after ng sakunang ito. Bago bumaha, ay dapat makibalita sa TV, radyo, at cellphone o social media para maging handa sa paparating na pagbaha. Paghahanda ng mga medicine kit for in case na magkaproblema o may sugat na mata mo ay magagamot o maaagapan agad ito. At panghuli ay alamin kung saan ang evacuation center para kung sakaling maging signal number 3 to 5 ay mapupuntahan nyo agad ito. Occurrence of a flood, make sure to evacuate. Lalo na yung sa mga nasa low risk areas. Yung mga tipong konting taas lang ng tubig babaha na. Sa mga mahalagang gamit upang hindi ito mabasa. Disconnect electrical appliances. Do not touch them if you are wet or standing in water. Kasi delikado ang kuryente kapag nakalagay ito sa tubig. Maaari kang tamaan nito at maaari mo itong ikamatay. Before an flash flood, build an emergency kit and make a family communication plan. Dapat sa pag may flash flood, kailangan may ready ka ng backpack man lang. Nalalagyan mo ng canned goods, mga medicines, at iba pang mga essentials. At hygiene kit para makatulong sa'yo makasurvive ng ilang araw. Before, paghahanda para sa dadating sa sakuna, kailangan natin ng mga cellphone at first aid kit para malaman natin sa social media kung tayo ba iligtas pa o hindi na. Before flash floods, pay attention to weather forecast. So, kailangan nating manood ng balita or makinig sa radyo para alam natin kung sa atin ba tatama yung bagyo. So, para makapaghanda tayo ng maaga. Darating. Siyempre dapat, kapag alam mo nang napapasukan na yung bahay, magsimula na tayong lumikas. Para kapag dumating man yung sobrang lakas na sakuna, di ba, na maaring umakat hanggang ulo mo yung tubig, di ba, na hindi ka na malulunod, ligtas ka na kasi nakaalis ka na. Una, bumalik sa inyong bahay kung ito ay sinabi na ng mga otoridad na ligtas nang bumalik. After ng baha, ang gawin mo naman is, balikan mo yung bahay mo kapag okay na. I-check mo kung ano yung mga dapat gawin. Siyempre, unang-una magdala ka ng mga kakailanganin mo para hindi ka magkasakit. Kasi pwedeng leptospirosis, di ba? Tingnan mo muna kung may sugat ka, huwag kang susulong sa baha kasi madumi yung baha. After ng sakunang iyon ay check your family if it is okay and no one is hurt, because for me I will be more worried when something bad happens. Kung nasa bahay ang pamilya nung matapos ang pagbaha, ay hintayin ang local disaster rescuer para ligtas sa pagpunta sa evacuation center. Yun lang po at maraming salamat. Return to your lodgings only when authority indicate it's safe. Kailangan lagi kang bumase sa mga otoridad bago ka umuwi sa bahay mo kasi baka may aftershock din ng flash flood. Baka matabunan ka, hindi ka na mahanap. Kaya kailangan muna ng confirmation ng mga otoridad bago ka umuwi sa bahay para mapalista ka na uuwi ka doon. I-check mo ang bahay. Do not enter a building if it is still flooded or surrounded by flood water. Kasi maaari kang matrap dito o maaari kang malunod dahil hindi ka makakalabas. Dahil maraming mga gamit ang pwedeng magbara sa iyong pinasukan. After ng sakunang nangyari, check natin ang ating mga mahal sa buhay kung nandiyan pa ba sila for our safety.
occurrence of a flood, siguraduhin huwag magbababad sa tubig baha dahil nagko-contain ito ng mga microbial bacteria na pwedeng mag-infect sa mga open wounds ng isang tao. Flash flood, return home only when authorities say it's safe and clean and disinfect everything that was stuck in flooded water. Mud left from flood water can contain sewage and chemicals. So, kailangan natin linisin and disinfect kasi baka doon pa natin makuha yung sakit.